O, di ba? Hindi siya mamantika. Hello everyone! Welcome to another episode of MasterChe. Today is special na naman ang ating lulutuin. Pero lagi namang special talaga yung niluluto natin. But before we start, please don't forget to like and subscribe! I-share ko sa inyo ngayon ang recipe ko ng chicken cordon bleu na napakasimple lang guys at sigurado akong magugustuhan nyo. So, ang una natin gagawin ay kukuha lang tayo dito ng cling wrap. Yan, at ilalagay natin ang ating chicken breast. Meron tayo ditong chicken breast. At palalaparin lang natin ang ating chicken. Ayan. Pupukpukin lang natin siya ng bongga para lumaki. Ayan. Papalaparin lang natin. Ngayon, isisiso na natin siya ng pepper. Lalagyan din natin ng mustard. Konti lang para hindi ma-overpower yung lasa ng iba pa nating pantimpla. Ngayon, ilalagay lang natin. Rarab lang natin all over the chicken. Siyempre, maglalagay din tayo ng salt. And paprika. Garlic powder. Yan. Ngayon, ilalagay na natin ang ating mga peeling sa loob. Maglalagay tayo ng pickles. And syempre, cheese. And ang ating bacon. Pwede rin kayong maglagay ng ham, kung gusto nyo ang ham. Pero ako, mas gusto ko yung bacon kasi mas malasa siya. Yan. Ngayon, ipo-fold lang natin. Cut lang muna natin siya. Yan, meron na tayong isa. Ngayon, ganun lang din ang gagawin natin sa isa pa nating chicken breast. Yan, ngayon kailangan natin itong i-freezer ng 30 minutes para maging firm lang yung kanyang pagkakarolyo bago natin siya lulutuin. Yan, ipi-freezer muna natin siya. A few moments later. Ngayon guys, ito na ang ating chicken cordon bleu na pinreezer ko na after 30 minutes para talagang maganda ang kanyang pagkakarolyo. Ngayon, ang gagawin natin ay tatanggalin lang natin siya sa plastic. Yung ating kompletong ingredient and measurement guys, makikita nyo sa ating description box.
Siyempre, kailangan din nating i-season ang ating flour. Lagyan din natin ng pepper para masarap. Pepper, salt, and paprika. Importante guys na isi-season din natin ang ating mga yung ating cornstarch, yung ating breadcrumb. Lalagyan din natin ng garlic powder. Ganun din ang ating breadcrumbs. Lagay din tayo ng pepper. Salt. And paprika. Siyempre yung ating egg. Lagyan din natin. Mix lang natin maigi. Ngayon, syempre, mix natin ang ating flour mixture. At ang ating breadcrumbs. Ayan. Ayan, ngayon, i-dip na natin sa ating flour. Unahin muna natin sa ating flour. Next naman sa ating egg. And sa ating breadcrumbs. Yan. Kailangan ma-coat lahat ng ating chicken. Ayan, ilalagay natin sa ating lalagyan. Ayan, ito namang isa. Ngayon guys, nilagay ko na ang ating chicken cordon bleu sa ating turbo broiler. Ito-turbo natin siya. Pero normally, ang pagluluto niyan ay dinidip fried nila sa mantika. Pero gusto ko siyang iturbo para hindi siya oily. Yan. Ngayon, ituturbo natin siya ng 45 minutes and then babalikan natin siya. Much later. Ngayon guys, kunin na natin ang ating chicken. Yan, tignan nyo. After 45 minutes guys, ito na ang ating chicken cordon bleu. O, diba? Hindi siya mamantika. Ngayon, hihiwain muna natin ang ating chicken para bago natin tikman. Narito na guys ang ating chicken cordon bleu. Ngayon, syempre, titikman na natin. Gumawa ako ng honey mustard sauce para sa ating chicken cordon bleu. Pwede rin naman kayong gumamit ng ketchup. Pwede rin namang walang sauce kung ayaw nyo ng sauce. Sobrang tender. At hindi siya nakakagilting kainin kasi hindi natin pinry. Tinorbo lang natin siya. Saka bagay sa kanya yung pickles and bacon. Kahit fresh siya, lumasa naman lahat ng ating mga inilagay na seasoning sa ating chicken cordon bleu.
Sana nagustuhan nyo ang ating video ngayong araw na ito at sana try nyo itong gawin sa inyong mga bahay. Napakasimple lang at napakadali lang. And please don't forget to like and subscribe and click the notification bell para every time may bagong video ay manonotify kayo. And happy birthday to Jomic Ocampo and Amor Ocampo. Happy birthday! And hello to my Lolo Richard Danlap and Lola Amalia Danlap. Hello po sa inyo and good morning. See you again next time and God bless you all. Bye!